Ang hindi nakikita na kahinatnan at panganib na dala ng baksin ng COVID-19 ay nalantad na ngayon sa publiko na ito ay mayroong propitikong koneksyon sa pagitan ng tanda ng hayop at sa batas ng kalusugan sa mga huling araw. Naranasan mo na ba ang Habana syndromes ngayon? Nandito na ngayon ang sonic at ultrasonic weapons, USW, ay mga armas na gumagamit ng iba't ibang uri ng tunog upang manakit o makapinsala sa isang kalaban. Maligayang pagdating mga mahal na kaibigan dito sa Vince Traveler's Diary para sa programa ng mga istorya, propesiya at mga katotohanan mula sa Biblia. Narito ang propitikong babala na dapat nating malaman. Naisip mo ba ang mga gamot na iyong ginagamit bilang supplement o maintenance sa pang-araw-araw? At kung ano ang talagang laman nito na iyong ipinapasok sa iyong katawan? Ano ang nasa iyong medicine cabinet? Ang vaccine ay pinakilala 2 taon na ang nakaraan at ang mga eksperto ay patuloy na kumukuha ng mga bagong insight kung ano ang tunay na epekto nito sa ating katawan, lalo na sa mga kalusugan ng mga kababaihan. Walang sinuman ang makakaila na ang mga vaccine na ito ay napigilan ang milyon-milyon na mga ospital at mamatay. At ito pa rin ang pinakamahusay na proteksyon laban sa ilang sakit na nagbabanta sa ating mga buhay. Ngunit, sapat bang ating kaalaman tungkol sa kanila? Na ito bang mga pharma industry, ang kampanya ay nagbibigay ba sa atin ng sapat na impormasyon at sapat na pantay na pag-iisip para sa epekto ng kanilang mga produkto? Isang bagong pag-aaral para sa kalusugan ay inihayag ang nakatagong panganib ng C19 Vax, lalo na para sa kalusugan ng mga kababaihan na hindi regular ang cycle ng buwang dalaw at nagpapabawas pa ng supply ng gatas sa mga nanay na nagpapasuso. Now, a new study has found that in the breast milk of breastfeeding mothers for up to 45 hours after receiving this vaccine, mRNA is still present. The study has been published in the journal Lancet. 70% of the breast milk samples analyzed in the study were found to contain mRNA from the vaccines. The study included a total of 673 women. 46% of them reported changes in their cycle after both COVID-19 vaccine doses. Did we know beforehand what effects these vaccines might have on women's health? Because when you experience late periods, abnormal bleeding or increased pain, it can cause panic and anxiety. If these effects had been discussed earlier, women might have been better prepared to handle them. Almost all research on COVID-19 and clinical trials of vaccines do not include sufficient data on women. How can we combat the pandemic if half of the human population is left out of COVID-19 research? The lifelong consequences of this neglect could be severe for women globally, particularly as new variants and other viruses emerge and potentially... Ang malaking katanungan, anong potensyal ng mapaminsalang elemento na na-inject sa ating katawan na hindi sinasadyang nailagay na naging panganib sa ating kalusugan? China has approved the retail sale of Pfizer's Wuhan virus pill. What's the big deal about it? Well, the big deal is that China is finally admitting that it needs a foreign COVID-19 drug. And why do you think that is? The virus has returned at monster levels to China and its vaccines have not worked. So China was forced to buy Pfizer's anti-COVID drug. The pill's called Paxlovid. And people in China can now buy this pill online. This pill sold out just an hour after it was made available. Look at the demand. People hoarded it. And can you blame them? You see, they don't trust their own home-manufactured vaccines. And it's not just the Chinese who have been scammed by Xi Jinping. The Chinese Communist Party also sent ineffective vaccines to other countries. Ang Habana syndrome sa Brooklyn, inilarawan ng mga residente sa Brooklyn ito bilang humuhuni na hindi tumitigil na mahigit 1 taon na bumabagabag sa mga residente. Mysterious sound heard through parts of Fort Greene, Brooklyn has been driving some people, we are told, crazy. Yeah, it's maddening, it's unsettling, and it's also just this mystery because nobody seems to know what is causing this strange humming sound. It's profoundly annoying. As you hear the noise, it's hard to make out what it is. What is this sound? Mo Hussein, he took video walking home one night.
He's noticed the sound for over a year. Some residents, they've turned to online forums to mark when the noise starts and stops, but tracking it isn't easy. North Charlotte, April 2023, isang mahiwaga at malakas na ingay ang naririnig ng lahat sa Highland Creek, North Charlotte. Ngunit kung ano man ito ang nais ng mga tao na ito ay matigil. People say it wasn't peaceful at all. It was like a grinding noise. And it sounded as though it was like one street over behind us. That's how close and how loud it was. We were having a cup of coffee and we just thought there was a jet engine. We thought something was going to crash. Sa New Jersey, sabi sa cbsnews.com, ang source ng misteryusong umuusbong na tunog sa Bergen County ay nanatiling misteryoso. Source remains a mystery. The U.S. Geological Survey tells us no seismic activity occurred. That means it was not an earthquake. I don't think it was aliens, but perhaps it was a sonic boom. Ang mga diplomats ay naniniwala na sila'y inatake na isang uri ng sonic weapon na sa kalaunay pinangalanan na Havana Syndrome. Look at one of the most controversial health mysteries in recent years. Originally known as Havana Syndrome, officials say the condition has now spread beyond Cuba to every continent. Named after the city where U.S. diplomats and intelligence officials first suffered from dizziness, cognitive difficulties, even memory loss. A cluster of unexplained concussion-like symptoms first reported among American officials and covert personnel in Cuba back in 2016. Have been 200 cases of the Havana syndrome, 200 cases. It has been reported in Australia, Colombia, Russia, Georgia, Kyrgyzstan, Poland, Serbia, Taiwan, China, Uzbekistan, even here in India. Closest the US has come to an answer is microwave radiation. It almost sounds like a sci-fi movie where villains harness the power of sound to attack unsuspecting diplomats. Karamihan sa mga tao hindi napagtanto na ang isyu tungkol sa kalusugan ay bahagi sa huling babala ng Diyos. Ang mensahe ng tatlong anghel ay ang huling babala ng Diyos bago ang pangalawang pagdating ni Kristo. Councils of Diet and Foods, page 74, paragraph 3, ang reforma sa kalusugan ay ipinakita sa akin na ito'y bahagi sa mensahe ng pangatlong anghel ay tulad ng malapit ng pagkakonektado na kagaya ng braso at kamay. Ang mensahe ng health reform ay ang kanang braso ng Ebanghelyo. Sa unang Korinto 3:16 na ang banal na Espiritu ng Diyos ay nananahan sa atin. Sa Exodus 25:8 bilang kanyang makalupang santuaryo upang ang Diyos ay mananahan kasama ng kanyang bayan. Si Jesus ngayon ay nasa kabanal-banalang puok na nasa kanyang gawain na paglilinis ng makalangit na santuaryo. Ang ating mga katawan parang maliliit na santuaryo. Ang ating mga katawan ay naka-pattern sa santuaryo at sa mga serbisyo nito. Una, ang santuaryo ay tinakpan ng balat na katulad ng ating mga katawan na natakpan ng balat. Ang pangalawa, ang positioning ng mga muebles ng santuaryo ay tumutugma sa pangunahing sistema ng katawan. Ang kaba ng tipan ay kumakatawan sa nervous system kung saan ang isip ay naroroon. Sinasabi ng Biblia na isusulat ko ang aking mga kautusan sa kanilang isipan. Ang posisyon ng 10 utos ay tumutugma sa ating mga noo. Ang Diyos ay nakikipag-usap sa atin sa ating mga isipan. Ito ang dahilan kung bakit ang diet ni Daniel ay binubuo lamang ng mga gulay at tubig at sila ay naging 10 beses na masigit na matalino kaysa iba na kumakain ng pagkain ng hari at kasama na rito ay ang laman ng baboy na hindi malinis na karne ayon sa Biblia. Ang cardiorespiratory system ay kumakatawan sa 7 sanga ng kandelero. Ang kandelero ay may liwanag, air, oxygen na katulad ng sa baga. Ang puso ay kumakatawan sa circulatory system. Ang dugo ay pinamamahagi sa ating katawan para tayo ay maging malusog na kahalintulad ng dugo sa courtyard sa banal na puok. At sa pinakabanal na puok, ang dugo ni Jesus nag-uugnay sa lahat ng 3 serbisyong ito na nakatulad ng mga serbisyo sa ating katawan. Ang ikaapat ay kinakatawanan ng sistema ng kidney, ang hugasan na naglalaman ng tubig para sa paglilinis. Ang ikalima, ang altar ng paghahain na kumakatawan sa digestive system na siyang tiyan at kolon. Pansinin mo na sa altar ng paghahain ay malinis lamang na hayop. Hindi pinapayagan sa santuaryo ang baboy o anumang maruming karni ang tinatanggap bilang hain. Ang tatak ng Diyos ay ang Sabat bilang literal na 24 oras na pahinga. Kapahingahan na tinatatakan ng banal na Espiritu ng Diyos. Mas mabagal ang tibok ng puso sa araw ng Sabat sapagkat tayo'y nagpapahinga kay Kristo. Ang ikaapat
na utos. Sa Adventist.news, kung saan ang Netflix documentary ay nagtatampok ng ilang pinakamahabang buhay na Adventist sa Luma Linda dahil inilalapat nila ang mensahe ng kalusugan sa mga huling araw sa kanilang buhay. Ang health reform ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng malusog na organ, ngunit sa halip ito ay tungkol sa pagbuo ng karakter na pagkakaroon ng parehong pag-iisip na kagaya ni Kristo. Sa pagbabalik ni Kristo ay bibigyan niya tayo ng niluwalhating katawan, ang katawang walang kamatayan bilang gantimpala ng pagiging isang mabuting katiwala na nangangalaga ng ating katawan bilang templo ng Diyos na ipinagkatiwala niya sa akin. Kaibigan, nais mo bang ilapat ang mensahe ng kalusugan ng santuario sa iyong buhay ngayon? Maaari po bang pakitype sa inyong mga comment section? Ako'y gugugol na walang hanggan na kasama si Jesus. Maraming salamat mga mahal na kaibigan. Pwede po bang ibahagi ang video ito sa lahat at manatiling tapat sa Panginoon at naway tayong lahat ay patuloy na mangaral ng katotohanan na mula sa Biblia.